Umakyat pa sa 23 ang napaulat na nasawi dahil sa magkakasunod na bagyong Ferdy, Henner at Helen at nang pinalakas nitong habagat. Pero kahit nakaalis na ang mga bagyo, naranasan pa rin ang masamang panahon sa ilang lugar sa bansa. At nakatutok si Bam Alegre. Nagmistulang swimming pool ng southbound lane ng Davao Cotabato Highway sa barangay Astorga sa Santa Cruz, Davao del Sur kagabi, kasunod ng malakas na ulan. Ani may malawak na ilog din ng Sitio Bakutan sa barangay Astorga dahil sa taas ng baha. Nalubog sa tubig ang ilang sasakyan, pati mga gamit sa bahay ng ilang residente. Sa tindi naman ng baha sa Purok Maligaya, kinailangan ng i-rescue ang mga residente na trap sa kanilang bahay may ilang lugar umano na abot leeg na ang tubig. Sinagib din ang mga residenteng stranded sa binahang bahay sa barangay Balugo sa Imelda, Sambuanga, Sibugay. Umapaw kasi ang tubig sa Sibugay River. Isinakay sila sa rescue boats at dinala sa evacuation center. Ayon sa pag-asa, nagpaulan din ang habagat sa Mindanao nitong mga na araw. Sa Negros Occidental naman, isinailalim na sa State of Calamity ang La Carlota City, pati ang mga bayan ng Hinigaran at San Enrique dahil sa masamang panahon at pagbahang dulot ng habagat. Ayon sa lokal na pamahalaan, mahigit 30,000 residente ang inilika sa buong lalawigan. Kabilang ang mga binaha at mga nakatira sa 6-kilometer danger zone ng Bulkang Kanlaon. Pasado launa naman ng madaling araw kanina nang bumuhos ang ganito kalakas na ulan sa Antipolo City. Kasama ang probinsya ng Rizal sa mga lugar kung saan nagtaas ng heavy rainfall warning ang pag-asa. Itanaas din ang babala sa Metro Manila. Kaya kinaumagahan, binaha ang ilang kalsada sa lungsod ng Malabon. Pahirapan ang pagtawid sa baha, lalo para sa mga estudyante. Ang ilang taga Marikina naman, regular na raw ang pag-monitor sa antas ng Marikina River para raw makapaghanda. Mga alas 3. Alas 3, everyday. day, Every day. Ah. Ma Ririnig mo na yung call kapag nasa 15. inano na namin yung gamit. Pag medyo tumahas-tahas na naandito na ako, uwi na agad ng bahay. Wala yung mga gamit sa baba kasi alam na ako naman na binaba. Kabi-kabilang rock slide at landslide din ang naitala sa ilang bahagi ng Mountain Province. Agad naman itong nirespondihan para muling madaanan ng mga motorista ang apektadong kalsada. Sa pinakahuling datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, Mahigit 200 ang pamilya o katumbas ng lagpas isang milyong katao ang apektado sa pananalasan ng bagyong Ferdy, Henner at Helen at pinalakas nitong habagat. Umabot naman sa 23 ang napaulat na nasawi, 13 ang sugatan at 15 ang nawawala. Para sa GMA Integrated News, Bam Nakatutok, 24 Horas.